vlog na naman tayo and nakapag ano ko kasi pangit yung hair ko today. Kailangan ko siyang itaas. So yeah. I'm with Alex. Hello, mahal. Hello. Oh, it's fun. So ipagpatuloy ko na lang mamaya kasi wala ako ditong ilaw. Kaya papunta kami ngayon sa sushi bar. Excited ako kasi hindi pa ako nakapunta doon sa ganong klaseng sushi bar. So, and yeah, hindi din kami pa kumain ng dinner ni Alex. Nakapag-reserve siya ng table namin 1 hour ago. So, hindi namin alam kung namahal. So, hindi namin alam kung meron pa kaming naka-reserve na table. Pero titingnan namin. Sa ngayon, ang kagandahan din is it's 3G ngayon. Ano nga ba yung 3G? Vaccinated ka dapat or infected ka na na-survive mo yung virus and then tested ka. Ayun. Kasi matagal din naging 2G which is yung vaccinated lang tapos nakasurvive sa virus yung allowed kumbaga makapunta sa mga restaurant. Pero ngayon pwede nang magkapapunta sa restaurant or makapasok sa restaurant yung mga hindi vaccinated na kailangan lang nila ng test. So maganda na yun kasi may mga 'di ba aminin naman natin marami rin dito sa Germany nang ayaw magpa-vaccine kasi takot and all kung ano man yung reason nila. Yeah. And yeah, we're happy and so magpa-park na kami ng car. Park na. It's not. Ito pag nawala, babayaran namin na. Wie viel musst du dann bezahlen, mahal? 150 an hour. 150 nein, wenn du das verlierst. Oh, depends. 40 euro maybe? Yeah. Kailangan mo siya minsan 40 euro ganon na bayaran pag hindi mo siya iningatan. It's important. Lagyan natin sa dann nimmst du das lieber in deinem Dings, ja?
So, hi guys! Nakalabas na pala kami. Ayan si Alex. Dito na kami sa labas. Tapos kami kumain. Marami kaming nakain pero yung food or yung sushi na nakain namin is okay lang. Hindi ganon ka sarap. Guys, sa ina-expect ko. Pero, isa kasi siya sa all tradition niya. Yung may paikot-ikot something. Nagpipicture siya. Ang aking photographer na boyfriend. Wait lang. Hi! So, yeah, pauwi na kami ngayon kasi ang lamig! Sobrang lamig dito! Waren wir schon da? Wir waren schon mal drinnen, unten kurz. Ach ja, stimmt. Ja, Aber ich will mit der da kurz spazieren gehen oben. ja. Das ist auch ein See. Genau, also hier ist isa sa pinakamalaking cinema dito sa Köln. Hast du da eine Maske? Maske? Sollen wir reingehen? Ja. So, papasok daw pala kami. Oh Gott. Ich weiß es nicht, wo meiner ist. Achso. Ach ja, ja. Hast du? Komm mal kurz halten. So, halten. So, papasok kami siya sa cinema. Titingnan namin. So, may mga baka may open pang something. So, let's go! Mas maganda pag may mask. Es wäre besser, wenn ich Maske antrage. Wieso? Ja, es ist schöner. Ich will dir was zeigen. Okay, warte. Wir können dann gucken, weil oben ist ganz weit oben und dann kannst du einmal so einen Rundlauf machen. Also. Das ist voll schön. Gibt es viel zu sehen? Oder was? Sehr hoch einfach nur. Und dann der Boden ist aus Glas. Ah, dann hast du Angst. Nee. Du bist So. lustig. Ja, aber der ist nicht ganz durchsichtig. Also der ist nicht ganz durchsichtig, glaube ich. Durchsichtig. Durchsichtig. Das ist aufgenommen. Also, ich bin nicht gelaufen. Ja. Ne, wir wollen noch ein bisschen gucken. Yan yung nasa restaurant. Ikaw pala yung restaurant. Kung saan kami kumain. Ito, maliit lang din siya na place. Pero, malapit na kasi siya magsara. Mag-aalas. Wie viel Uhr haben wir heute? Jetzt gerade. Jetzt? Ja. Tschüss, Media. Media. Meron na siyang 10:30 na ngayon. So, 11 sila magsasara. Kaya, kumbaga kami na lang kanina yung tao. So, yeah. Ang lamig. Kaya, cherry blossom. Cherry blossom. Cherry blossoms. May ibang ano. Papakita ko din sa inyo yung cherry blossoms doon sa ito siya. Cherry blossoms. Kann man Foto machen, mahal? It's too cold, mahal. Boah, das ist richtig schön. Guck mal da. Sag doch. Hab ich doch gesagt. Okay, naiihi na ako. Weißt du, wo wir geparkt haben? Nein. Oh. Wir mussten suchen, ne? Mal gucken. Ja, kailangan namin hanapin kung nasaan ngayon yung Auto. Tiefer gehen. Ist das kaputt? Nee, aber das ist das die Karte gewesen? Ja, ja. Ist das die? Ja. Das ist doof, wenn das anders ist. Hat das nicht akzeptiert? Wo gibt's denn? Ja, sag mal. So, endlich. Wir haben es gesehen. Nakita din namin. Und I hope na. Ito, walang ano ng card. Coins lang. Ich hab hier. Das ist 2,50 €? So, 2 Euro. 50. 1, 2, and 50. Here. So, dito maano yung change. Kumuha yung change.
Change. Wo ist deine Karte? Hier, in meiner Hand. Okay. So, let's go! Thank you. So, nandito na kami. Nandito na. Mas maganda pag may one shots, may mask, diba? Oh, ano ba ito? Mas maganda may pag may mask na.